Hi Water Signs! Welcome back po dito sa iyong 365 Days of Tarot, your daily guidance by Jemaskip Tarot and Vlogs. Keep in mind po na this is a general reading, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. This is for you, Water Signs. Cancer, Pisces, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus. Water Signs. Mensahe po natin kay Water Signs, please. Marami sa inyo, Water Signs. Nagpipigil kayo ng nararamdaman nyo. Naku, huwag mong pigilan yan. Cleansing waters. Purification activates vibrant life force. So, marami sa inyo, Fire Signs, no? Kahit malamig ngayon, or kahit nasa malamig kayong lugar, or bansa, naliligo pa rin talaga kayo. Hindi nyo kaya na, ano mo yun, parang hindi nyo kaya na isang araw hindi kayo maging malinis. Parang ganon. Talagang, iba sa inyo, ginugroom nyo ng mabuti yung inyong sarili. Okay, yung iba sa inyo kasi, yung may bata ba kayo sa bahay? Kasi yung iba po, parang nakakatulog kayo habang naliligo. Minsan, may mga tawag na hindi kayo nasasagot. So, baka ito, huwag niyong tulugan ha, huwag kayo matulog habang naliligo, kahit nakaupo man kayo o nakahiga sa bathtub. Kasi, baka mamaya importante itong tawag na matatanggap mo ngayon. Siguro, kung wala kayong bathtub, habang naliligo ka, so siguro di mo maririnig, baka nakasilent yung phone mo, so huwag mong isilent ngayon, Water Signs. Tignan pa natin. So, meron tayo ditong rejuvenating rain. So, puro tubig, no? Tama-tama talaga sa'yo, Water Signs. Clear the past, heal the present. Okay, marami sa inyo, hindi pa rin nakaka-move on. So, ito palang hinihintay mong tawag is galing sa past person mo. Okay, or itong hinihintay mong tawag is ito yung sagot sa mga tanong mo. Kung ano ba talaga yung nangyari sa relationship nyo? Water Signs. So, hindi pa rin malinaw sa'yo, kaya hindi ka pa rin nakaka-move on. Gusto mo ng closure, or maybe hindi nga closure eh. Yung iba sa inyo, gusto nyo talagang magkabalikan kayo ng person nyo. Pero kasi sabi dito, heal the present and clear the past. But let's see, Water Signs. Ano pa ang mensahe sa'yo ngayong araw? So, this is, pwede rin naman po na ito ay about sa trabaho mo. Hindi ba? So, mag-relax ka muna. Sige lang kung wala ka pang trabaho ngayon. Pero kapag may tumawag sa'yo, may nag-text sa'yo, may offer sa'yo, tanggapin mo. Kasi ito yung makakasolve ng problema mo sa ngayon. Lalong-lalo na kung nahihirapan ka pagdating sa pera. So, huwag mong tanggihan yung pera pag lumalapit na sa'yo. Huwag mong tanggihan yung opportunities. Water Signs. And, lumabas ka din naman sa comfort zone mo. Hindi ba? So, huwag kang matakot, sumubok. Meron tayong courage, o di ba? Sabi ko sa'yo, huwag kang matakot. Lumabas na kagad siya. Sexual arts. Ako, may magyayaya sa'yo ngayon, ha? Pero baka ito, asawa mo to. Water Signs. Ayan. Or siguro, masyadong active yung libido mo ngayong araw. Naku po. Ingat ka kasi pala sa trabaho ka. Ha? So, meron tayo ditong Phoenix Rising. O, diba? So, you have to clear the past, Water Signs. Alam mo kung bakit ito yung nararamdaman mo. Kasi may namimiss kang tao. Tapos, parang habang tinatawagan ka nito, or pag habang nag-uusap pala kayo, alam mo yun, parang sobrang namimiss mo yung taong to. Tignan mo, oh, makakabangon ka kapag kinalimutan. Hindi mo naman kinalimutan, kung hindi, siguro mag-move on ka lang. Water Signs. Kasi walang mangyayari kung laging past yung iniisip mo. Kasi alam mo, kakaisip mo sa past, nakakalimutan mong ayusin yung present time mo. Yung nangyayari sa present, masyado kong nakafocus dun and hindi yun maganda. Kasi wala ka na po sa past, nandito ka na sa present. So, ito yung intindihin mo. Kasi dito may mababago ka pa. Sa past, wala na. So, Phoenix Rising. Diba, ikaw to eh. You are the Phoenix. After the rain. After ng bagyo, ng baha.
Nang buhawi sa buhay mo, makakabangon ka ulit. Ito yun, no? Dapat ito yung ginagawa mo. Kung hindi pa ito yung ginagawa mo ngayon, kung may nangyari kahapon, i-let go mo na yon, mag-focus ka sa ngayon. Yan yung sinasabi sa'yo. So ito, may taong tatawag sa'yo na sobrang namimiss mo ngayong araw. Water signs. So maaaring red, kaya ito tatawag sa'yo kasi ito na yun, ready na siyang kausapin ka. So kausapin mo para magkaroon ng linaw yung inyong connection. Maaring ito naman ay tawag. Yes, tawag to mula sa opisina mo. Baka pinapapasok ka na, baka bigyan ka ng trabaho. Ayan, so you have to take a risk. Eh no, sinasabi sa iyo dito, maglakas loob kang ayusin yung buhay mo. Maglakas loob kang tumayo dyan sa pagre-relax mo at gawin mo na yung dapat mong gawin ngayong araw para mabago yung buhay mo. Water signs. Tignan pa natin kung ano pa yung mensahe sa'yo. Pagdating nga dito sa iyong love life. One card lang po please kasi more on ito ay sa love life mo na. Kung hindi naman to sa love life, pwede naman yung mga pangyayari sa family nyo. Hindi ba? Tanggapin mo na. You just have to accept it. Water signs kasi nga wala nang mababago. So we have love. Marami po sa inyo, sobrang mapagmahal kayo water signs. Kaya lang hindi siya nasusuklian. Bakit? Kasi sobra-sobra kang magmahal. Huwag mong paapawin yung cup mo. Okay? Kasi lahat ng sobra, nasasayang. So, nasasayang yung love mo dito. And also, dapat unahin mo munang mahalin yung sarili mo. Kung hindi mo pa yan nagagawa, do it now. Water signs. Kasi, kaya nahihirapan din yung ibang tao na mahalin ka kasi nakikita nila na hindi mo mahal yung sarili mo. Kaya, nagte-take advantage sila sa'yo kasi nakikita nila na mas mahal mo sila kaysa dun sa sarili mo. Kaya, kanila tinatake for granted. So, kung ayaw mo matake for granted, mahalin mo muna yung sarili mo. Pagdating naman sa... Tingnan natin, ano mensahe sa'yo? It's time to stop procrastinating. Your current obligations and responsibilities can no longer be put up. So, napakadami, yung iba sa inyo. Ang dami nyong sinasayang na opportunities kasi may hinihintay kayo dito. Yung hinihintay nyo, parang hindi na siya darating. Kung tao man po ito, ha? Chop, chop, it's time to buckle down and do the work. The resolution and abundance you seek requires action. Ignore any naysaying voices. Believe in yourself. So marami kasing hindi naniniwala sa'yo, water signs. Actually, naniniwala nga sila sa'yo. Tama. Naniniwala sila sa'yo. Kaya naman, puro negative yung sinasabi nila para ikaw mawalan ng tiwala sa sarili mo. Pero pag mahal mo yung sarili mo, magagawa mo lahat kahit walang tumutulong sa'yo. Kahit wala kang nakikitang suporta kasi yung sarili mo, sinusuportahan mo. You can do this. Procrastination often comes from the fear that you can't. O diba, huwag mo kasing isipin na hindi mo kaya. Lagi mong sabihin sa sarili mo na kaya mo. You'll be so relieved and proud when this is behind you. Diba? So pag nalagpasan mo na to, nalagpasan mo na yung pace na to na napakahirap sa buhay mo, ngingitian mo na lang sila. So, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa kung ano man yung mga pinagsasawalang bahala mo nitong mga nakakaraan. Bigyan mo na sila ng attention ngayon. Water signs, yan yung sinasabi sa'yo. So, kung pagdating man ito sa finances mo, ayusin mo na siya. Para manahimik na rin yung buhay mo at manahimik na din itong mga taong to. Siguro, bigyan mo ng palugit yung sarili mo. Pag hindi pa bumalik yung taong to, or kung hindi ka man kausapin ng taong to, bago matapos ang taon, diba, mag-move on ka na. Kahit yun man lang, kahit hindi man lang siya mangyari, pero at least trinay mo. Okay na yun, kaysa naman wala kang gawin. Kasi talaga madami sa inyo, nabubuhay kayo sa past. And also ngayon nga, napaka mapagmahal nyo, water signs. So medyo bawas-bawasan nyo, mas mahalin nyo yung sarili nyo. Kasi minsan hindi na to nakakatulong sa inyo. Minsan inaabuso na kayo ng ibang tao sa sobrang kabaitan at sa sobrang pagiging mapagmahal nyo. So know your worth. Okay?
Mensahe pa po. Face your financial fears. Ito siguro yung pinag sasawalang bahala mo pagdating sa iyong finances. When you are honest with yourself about fears of success or failure, they can no longer control you. Be free of hidden fears by exposing them to the light of awareness, and you'll realize that you in fact have nothing to fear. And that every successful person has struggled with, and release this self-doubt. So huwag kang magduda sa sarili mo. Alamin mo kung ano ba talaga yung kakayahan mo. I-challenge mo yung sarili mo, water signs, sa kung ano ba yung potential mo. Kasi baka hindi mo pa nalalabas yung totoong ikaw dahil nga napakadami mo ditong sinasaalang-alang. Sabi sa'yo, the time is now. Answer the call. Diba? Ano ba yung calling mo? Kasi baka mamaya wala ka sa right track ng buhay mo. So yan lang po ang mensahe sa iyo ngayong araw. Maraming salamat sa inyong panonood. And see you again on my next video. Bye-bye!